Bahay sa Torrijos, Marinduque kinagigiliwan dahil sa mga nakapalibot na Christmas lights. Silipin yan sa report ni Dayan Loceliano. All set na para sa Kapaskuhan ang bahay na ito sa barangay Matuya-Tuya, Torrijos, Marinduque. Paano ba naman kasi pagpasok pa lang sa gate ng bahay, bubungad na ang makukulay na Christmas lights, snowman, Belen, mga anghel, Christmas candy at maging ang reindeer at syempre si Santa Claus. Ayon sa kapatid ng may-ari ng bahay na si Ferman Rio Florido, 80% ng mga ginamit sa dekorasyon gawa sa mga recycled materials gaya ng bagging. Ang pinakang layunin nila ay medyo mapasaya ng konti ang tao. Parang regalo na nila sa mga mamamayan. Parang kasiyahan na rin lang naman nila na medyo gumastos para lang mapasaya ang mga tao. Kahit sa ganung paraan lang. Tradisyon na raw ng pamilya ang pagpapailaw sa bahay ng mga dekorasyong pampasko. Sa katunayan, ito na ang pangatlong taon na pinailawan ang bahay upang maghatid ng kasiyahan sa kanilang komunidad sa kabila ng pandemya. Bukas ito sa publiko mula Lunes hanggang Huwebes, alas 6 ng gabi hanggang alas 8 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo, alas 6 ng gabi hanggang alas 9 ng gabi. Ito po naman ay bukas para sa lahat. Wala pong bayad, maliban na lang kung magkukusan loob silang magbigay ng konting donasyon para sa simbahan naman yun ng Our Lady of Guadalupe. Dayan Loceliano, Balitang Southern Tagalog.